Okay guys, good morning and welcome back po sa channel ko. So since I started this channel, may mga nare-receive po akong comment na paano ba mag-avail ng property. Siyempre sa una, medyo mahirap kasi wala po tayong idea kung paano po sisimulan. So kaya po ako na-encourage na gawin ang video na to. Madali lang naman po mag-avail ng property, lalo sa mga pre-selling project na ino-offer ko or yung mga property na ino-offer ng mga developer. Okay, kasi may mga flexible payment term din sila na makakatulong sa buyer para ma-avail ang property. Simulan natin by step and then papaliwanag ko po sa inyo kung bakit po yun ang unang step na kailangan gawin. Okay, simulan na po natin. So first step, how to avail is inquire. Okay, so yan, pasensya na po kayo sa sulat ko. Hopefully, nababasa nyo, no? So, once na mag-inquire ka, for example, may nakita kang post sa Facebook or syempre, napanood mo yung video ko sa YouTube, nagustuhan mo ang property. Kukontakin mo ako ngayon sa number na nakalagay sa description, sa baba. And then, text mo ako, HM, isang malaking how much. So, yun yung tanong ng mga kababayan natin. Kapag nagtanong kayo ng gano'n, syempre magbibigay naman ako ng mga details like price, location, sample computation. Kaya lang minsan yung mga buyer or mga inquiry ko, pag nakita na medyo mataas yung property, doon sa ina-expect nila, nire-reply na lang sa kanila since on, which is syempre nakakalungkot para sa amin. Pero ang way namin, after nun, doon na kami magtatanong kung ano ba yung mga preference ng isang buyer. So yan, may mga pag-alagala po sa likod, pagpasensyahan nyo na. So ano po yung mga preference sa isang buyer? Like for example, ano ba yung location na gusto nila, prefer price range, payment scheme, and then kung nagmamadali ba kayong lumipat. So yun po yung usually sa mga tinatanong namin. And then habang nagtatanong po kami ng mga preference ninyo, nagtatanong rin kami about sa inyo. So wag po kayo mahihiya na sabihin sa amin kung how much yung inyong salary, kung ano yung civil status nyo, kung anong age ninyo. Kasi makakatulong po yun para malaman namin kung ma-approve ba kayo doon sa property i-offer namin. And then kung makapag-come up na kami ng property, saka namin i-offer sa inyo. So once na ma-pre-qualify namin kayo and makapagbigay kami ng property na tingin namin pasok sa preference ninyo, so tatanungin nyo naman sa amin or sa mga agent na kausap ninyo kung kailan ba makakalipat dyan. Siyempre baka kasi na-expect mo next week na or next month. No. Kasi usually po sa mga ino-offer namin or mga pre-selling or yung mga project development, usually mga 2 years po bago makalipat or minsan more than 2 years pa. Depende po sa status ng development. Kung halimbawa naman ng mga ready for occupancy, yung mga nakatayo na property, pinakamaaga pa rin nalipat is 4 months. Siyempre kasi, once na mag-pull down payment ka, hindi pa naman agad-agad makakalipat kasi antayin pa natin na ma-loan release yung loan mula dun sa mga financing na prefer ninyo and then i-check pa yung property kung may mga sira kasi may mga developer naman po na nag-aayos or inaayos pa yung mga property bago kayo makalipat. So once naman po na okay sa yung time frame, yung computation, siyempre tatanungin mo naman kung ano po ang mga requirements. So iba-iba kasi ang mga requirements, depende po sa source of income mo. Kung ikaw ay OFW o locally employed, so iba-iba po. So kailangan i-check mo muna kung ano yung mga requirements kasi para malaman mo kung maipoprovide mo ba para matulungan ka na ma-approve dun sa preferred financing. Okay, so kung approve na sa'yo lahat, wala nang problema, punta tayo sa step 2, which is tripping. Okay. So, sa site tripping po, kung talagang gustong-gusto mo na yung property, hindi yung tipong nagtitingin-tingin pa lang, so magpa-schedule na tayo ng tripping, okay? May mga tripping vehicle naman po yung mga developer, pero minsan may mga developer din na wala, pero madalas naman meron. Pero yung mga pick-up locations, so, syempre, hindi naman po yung tipong door-to-door, na parang naka-arkila tayo ng Grab, no? Try nyo rin pong mag-commute para at least makita nyo rin kung papaano ang biyahe papunta doon sa property na titignan nyo. So, importante yun. Isa rin po yung sa mga advice ko sa buyer ko. So, kapag nag-tripping po
tayo or kayo sa mga agent na kausap ninyo, so importante po na makita nyo kung ano yung actual turnover ng unit, hindi lang po yung mga dress up. Kasi bonus lang po kung may dress up para at least may idea kayo kung ano itsura niya kapag may mga gamit na. Pero mas maganda po pa rin kung actual turnover. Kapag po nag-site tripping din kayo, mas maganda kung makikita nyo mismo yung actual location kung saan tatayo yung bahay. Kasi baka may magulat kayo, nasa tabi pala ng bangin yung property na kukunin niyo, no? Then later on, magba-back out ka, sayang din naman. And then, pag nagpunta ka doon, check mo yung elevation, kung saan yung orientation ng bahay mo, yung facing morning sun ba siya, o facing afternoon sun ba siya. And then, titignan mo rin yung community, so kung okay sa'yo. So, after mo makita yung actual unit, yung actual location, check mo rin kung may mga amenity na nakatayo dun sa subdivision na kukunin mo, kung na-maintain ba na maayos or hindi. Siyempre, factor din yun kung maaalagaan ba ng developer yung investment mo. And last, for the site tripping, check mo rin yung mga nearest establishment na kailangan mo, like for example, mall, mga accessibility, transportation, school, church. So basta lahat po, tignan mo na kapag nag-site tripping po kayo para wala na po kayong maging question pagdating po sa mga hanapin o sa mga kailangan mo. And take note po, so kapag sinabing site tripping, hindi naman po required na mag-reserve kayo. So it's up to you lang po kung nagustuhan mo na, talagang last na yung unit na yon, i-reserve mo na. Kasi baka mamaya po, pagka po nag-isip ka pa, nabukasan, nakuha na yung property yung gusto mo. So, mas maganda kapag nag-site tripping kayo, may dala na po kayong mga basic requirements like proof of income, to valid ID, and proof of billing, and also the reservation fee. So, next step po, after na site tripping, syempre, sabi ko na, gusto mo na. Doon naman tayo sa reservation. So yan, pag-possession nyo na medyo maliwanag. Hopefully, nakikita nyo pa rin ako. Sa mga first-time home buyer, sa reservation, ang isa sa mga biggest decision na gagawin nila. Kasi dito na magsisimula yung pinaka-initial na babayaran mo para ma-avail mo yung property na gusto mo. Dapat buo ang loob mo, wala nang atrasan to dahil once na mag-reserve ka, laging non-refundable na po ang reservation at anumang ibabayad mo sa down payment. So sabi ko nga kanina, upon reservation, dapat may mga dala na kayong mga valid requirements like proof of income, proof of identification, and proof of billing. So yun po yung tatlong P na kailangan mong dalhin kapag nag-reserve ka. Siyempre, yung sarili mo kailangan mong dalhin yan. Ano? So yan, pasensya na po, medyo atras tayo ng konti, medyo maliwanag. Kita-kita natin yung mga pores, atras tayo ng konti. So, upon reservation, dapat may mga dala ka na rin basic requirements. Ito po yung tinatawag ko na 3 Ps, which is proof of identification, proof of income, and proof of billing. Okay? Kung sa proof of identification, at least 2 valid ID, and then kung meron ka po 2 valid ID po ninyong dalawa, tig 2. Plus, kung ikaw ay nasa abroad at representative mo lang ang magre-reserve para sa'yo, at 2 valid ID rin po ng representative mo. And then, the next naman po yung proof of income. So, kung ikaw naman ay locally employed, pwede po ang Certificate of Employment, payslip, and ITR. Kung ikaw naman po ay OFW, pwede po ang job contract, Certificate of Employment, or 3 months payslip po. Then sa proof of billing, ito naman po yung billing, kahit anong billing po, basta kung saan ka nakatira dito sa Pilipinas, yun po yung mga, for example, Meralco bill, water bill, internet bill, so yun po yung mga bill na pwede mong isubmit. So bakit po importante ang proof of income upon reservation? Siyempre, kung nag-i-inquire ka pa lang, na free qualify ka na namin, so for us, okay na yung capacity mo. Pero syempre, kailangan meron kang proof na ikaw ay kumikita talaga ng gano'n. So, kailangan magdala ka ng proof of income para makita natin talaga kung ma-approve ka later on sa financing na prefer mo. Kasi hindi ka rin po i-allow ni developer na mag-reserve ng unit kung makikita nila na wala po tayong capacity or kulang
ang capacity natin to pay or ma-approve sa financing. So upon reservation po, generally kayo magsasign ng mga documents like buyer's information sheet, a reservation agreement, and final computation. Okay? Make sure lang po na kapag nag-reserve kayo, tama po yung naipaliwanag sa inyo mabuti yung computation, kung may mga hidden charges ba, kung ano yung magiging monthly amortization mo later on, and then kung tama na po yung location ng unit na i-reserve ninyo. At panghuli na dapat tandaan, dapat alamin nyo mismo sa developer yung time frame ng paglipat ninyo sa property or sa bahay na kinuha ninyo, yung paraan ng pagbabayad ng down payment, like for example, kung kailangan mo ng post-dated check or kailangan mo mag-open ng savings account, and then ano pa yung mga requirements na kailangan i-submit after reservation. Kasi yung mga requirements po or yung mga lacking documents, usually kailangan i-submit yan 30 days from the date of reservation. So after this, punta naman tayo sa fourth step, which is the down payment. So sa down payment naman, ito po yung usually 20% down payment and then 80% loanable through bank financing. And then may mga developer din na nagbibigay na mas mababang down payment scheme, like for example 10% down payment and then 90% loanable. So depende po yun sa mga bangko or sa mga policy ni developer. And then yung 10% or 20% down payment, usually pwede po ating bayaran yan for the maximum of 24 months. Meron nagbibigay ng mga more than 24 months, like for example 36 months, ganyan. Pero usually yun yung pinaka mahaba, which is 24 months. May mga maiksi, pero sabi ko nga po sa inyo, depende po yan sa policy ni developer. Or pwede rin naman mabayaran mo ng mas maaga para po mas maaga ka rin makalipat. May expose talaga ako dito. So yan, lipat po tayo. Medyo mainit sa pwesto ko. Masyado na maliwanag. So dito parang mas kitang-kita niyo ako. Mas mukhang gwapo. Balik tayo sa topic natin. So isa sa mga dapat yung tandaan sa down payment. So kasabay na binabayaran ng down payment, yung miscellaneous fee or hidden charges kung tawagin. Well, hindi naman talaga hidden charges. Pero yun kasi ang naging pananaw ng ibang mga home buyer since hindi agad na-discuss ng mga agent nila yung about sa miscellaneous fee. So, ang purpose kasi ng miscellaneous fee, usually, dyan pumapasok yung transfer of title, installation of water and electric lines, then yung mga processing fee. So, depende pa rin po sa policy ng developer, much better kung makakahingi po kayo ng breakdown ng miscellaneous fee na yun. So, sa down payment terms, dyan na rin po kayo magpapasa or magsasubmit ng mga lacking documents like nung sinabi ko kanina, from 30 days from the date of reservation, kailangan nyo mag-submit ng mga lacking documents, okay? Pero, lahat ng mga documents na sinabit nyo, usually, ibibigay nyo ulit yun o magpapasa ulit kayo ng panibago 3 months bago matapos yung down payment niyo. Bakit? Kasi po, kailangan, bago ipasok sa mga financing, bangko or pag-ibig man, kailangan updated po yung mga requirements niyo. Kasi may mga requirements po tayo na na-expire. Like for example, certificate of employment, usually 6 months lang po tinatagal niyan. Mga payslips, may mga expiration yan based po sa policy ng mga bangko or ni pag-ibig. So after po ng down payment, punta naman po tayo sa fifth step, which is the house turnover. House turnover po. Okay, so sa house turnover, may tatlong dapat tandaan bago kayo makapunta sa house turnover. So kailangan, fully paid na yung down payment mo, which is 20% or 10%, depende po sa payment scheme na inabail ninyo. Pangalawa, dapat 100% na status ng house construction. Pangatlo, kailangan na loan release na ng bank or pag-ibig yung loan mo bago kayo makalipat. So, ganito yan. Usually, kapag nagda-down payment ka, for example, 24 months, ika-6 month or 8 month, tinatayo na po ni developer yung bahay mo. So, bago matapos yung down payment mo, patapos na rin yung bahay mo, and then, kukunin na ni developer yung mga
updated requirements mo para ipa-approve na nila sa financing. So, tapos yung down payment mo, tapos yung bahay mo, tapos yung loan release ka from the financing. Okay, medyo gumagabi na pero tatapusin pa natin to. Next po niyan, once na ma-loan take out na o ma-loan release na ng bank or ng pag-ibig, yung loan ninyo, dapat nabayaran nyo na yung move-in fee or yung bank charges. So magkaiba yan. Yung move-in fee sa pag-ibig yan, bank charges, syempre sa bank yan, di ba? Yung mga bank charges or move-in fee, pwede kayo mag-request ng breakdown yan. Pero usually, ang component yan, dyan pumapasok po yung mga insurance, and then mga real property tax na advance for 2 years, ganyan. And then marami pa po. So mas maganda makahingi kayo ng breakdown. So once na mabayaran nyo na yung bank charges or move-in fee, then pwede na kayo mag-request ng house inspection. Okay. So sa house inspection, mas maganda kung may makakasama kayo na marunong tumingin ng bahay, engineer, or kahit na karpintero, kapitbahay nyo, sa marunong tumingin. Kasi kung halimbawa hindi nyo makikita yung mga sira, and matatagalan pa bago mapaayos ulit kasi syempre request mo pa ulit yan. Unlike kapag sa house inspection mismo, kasama mo mismo yung engineer ng developer para mag-check ng property ninyo. So, right away, mapapaayos mo kung ano yung mga dapat mo ayusin. So, kung ayos na yung property, so mag-request ka na ngayon ng move-in. Minsan may mga developer na may kuryente na rin at saka tubig. Pero minsan may mga developer din na hindi pa kasama yung installation of water and electric lines sa miscellaneous fee. So, mas maganda lang maging transparent yung ibang mga developer or yung ibang mga agent. Dapat ma-inform na maayos yung mga buyer. Kasi, syempre, panibagong bayad na naman yan or gastos na naman yan para sa kanila. Kasi usually, buyer ang mag-aasikaso ng mga installation ng water and electric lines. Pero siyempre, after that, nabayaran nyo na lahat, wala nang problema, yes, sa wakas, makakalipat na rin kayo. So after that, pag nakalipat kayo, dyan na rin binibigay ni developer yung mga notarized copy ng contract to sell nyo and deed of absolute sale niyo. Pero yung contract to sell, usually may mga developer na mas maaga nilang binibigay. Usually, nasa down payment terms pa lang, binibigay na nila yung mga contract to sell. Pero may mga developer din na sa huli pa rin, kasabay ng deed of absolute sale, yung pagbibigay ng contract to sell. So malamang nagtatanong kayo, bakit contract to sell at saka deed of absolute sale lang ang makukuha ninyo? Siyempre, yung original title, na kay bank yan or na kay pag-ibig yan, and makukuha nyo lang yung title ninyo, once na mabayaran nyo o mapuli paid ninyo sa financing, yung balance ng property na kinuha ninyo. Okay, so yun lang po. Hopefully nagustuhan ninyo itong video na ginawa ko sa pagkuha ng bahay. Kung nagustuhan po ninyo, please consider subscribing dito sa channel ko. Marami pa po akong mga gagawing video for the tutorial or tips about sa mga real estate property. So simula pa lang po ito. So ito yung bagong project ko this year. Hopefully subaybayan po ninyo. So maraming salamat po.